Ate Shawi, mega love shoutout. Papa B, mega love shoutout. Ayan, bigyan kita ng jacket, Papa B. Hindi ako makapag, ayuda kasi isang cellphone ko lubat. Papa B, mega love shoutout. Ayan, may bahag ka na, Papa B. Ate Shawi, mega love shoutout. 1 million! Salamat po sa inyong patamsak dyan. Thank you guys. Ang update lang to guys. Saglit lang to yung aking live. 1 hour lang ako guys. Hello 20 Wheels, mega shout out sa'yo 20 Wheels. Ayan, may jacket ka na po. Ayan, kamusta po kayo guys? Nandito ngayon si Ho sa Pinas. Bakasyon muna tayo guys. Thank you everyone. Papa B, thank you 20 Wheels. Ate Shawi, Bernie Pogi Channel, thank you. $3 million, mega love shout out dyan. Amazing people, thank you.
Ayan, si Grace. Mega love shout out. Salamat, si Grace. Kailan balik mo, si Grace? Babalik ka na ba? Kailan ba? Have blessed morning. Same to you, si Grace. Kailan balik mo, sis? Ayan, 16 million dyan napatams sa Mercury's na. May awa ang Diyos. Wow, congrats. Ako sa sa 21 yung balik ko. Ayan, gumagalaw na siya. Mahirap kasi wala akong stand. Naiwan kasi doon. Ay! Next week ka na pala babalik. Oo nga, si Grace. Pero nung umpisa nung umuwi ako, ngayon lang dito umulan. Hindi masyado. Umuulan din siya pero hindi masyado. Dyan ka sa Baguio na. Maganda dyan sa Baguio, malamig. Di ba malamig dyan si Grace? Saglit ka naman ako si Grace. Mga 1 hour lang siguro, pang update ko lang to. Malamig na ulan, signal. Ay, about signal number 4. Ingat dyan si Grace. Ako din si Grace, now lang ako ng live. Umpisa nung dumating ako. Upload at short video ako. Oo. Now lang din ako nag-live. Kasi walang time. May pinapagawa kasi ako dito. Ayan, shout out dyan sa 2 million amazing people. Laging bukid ang upload ko. Ako gusto ko rin umakyat ng bukid kaso madulas. Baka bukas. Itatry ko bukas. Mag-jogging ako. Sa bukid maganda mag-live, diba? Mag-ano ng mga video kasi magaganda yan dyan sa Baguio. Dito okay din. Pag umakyat ako ng bundok, kita ko yung dagat. Ayan, maraming salamat guys sa 2 million. Ayan, thank you po. Psst. Psst, psst ka dyan. Pogi! Mega shout out from Grace LDTV. Thank you. Kahit nakatapat sa pagtatanim ng palay, kahit na ulan, tagapantay ako ng mga tao. Ay, oo, lubos-lubusin mo na. Kilala ko yan siya. Oo, dalawang asumi yan. O, diba? Dalawang asumi yan, nung pinakamaliit at nung lumaki na. Taba ching-ching. Sunog ako sa araw. Ako hindi naman sunog. Hi Ma'am Grace from Bernie Pogi Channel.
Lolo Pogi, blessed day from Grace LDTV. Pasilip naman sa beauty mo. Hindi pa ako naligo. Masisilip yung beauty ko pag naligo na ako. Mainit nga dito, amoy araw ako. Ayan. Thank you, guys. Pa-request isang link. Pa-request isang link kong pag-ibig. Daddy Burn, ano yan? Isang linggong pag-ibig? Bakit isang linggong pag-ibig yan? Hindi ako namasyal sa probinsya namin. Stay at home lang. Ako hanggang bukid lang nararating ko at palengke. Ako ganun din. Bukas akyat ako sa bukid. Mag-vlog ako doon. Daddy Burn! Kamusta ang buhay natin dyan? Kumain na ba ang gamot? O dito sobrang init din. Si Grace, sobrang init talaga. Init ulan kaya may ubo ako na. Ahoy! Get well soon, si Grace. Iba ang init dito. Lagkit ko. Oo, si Grace kahit dito. Umaga, gabi, tanghali, sobrang init. Ang sarap, laging maligo. Tapos parang Makati, no? Tara na, mag-karaoke na tayo. Wala pa akong ano, no? Daddy Bird, wala pa akong sound card. Hayaan mo na. Mag-karaoke ka lang dyan. Three times ako maligo at nandiyan. Oo, si Chris ako 3 times din. Antayin mo. Ang alin. Saglit na naman ako, Daddy Burn. 1 hour lang siguro. Pang-update lang. Tapos pupunta ako doon sa live mo. Ah, okay. Thank you. Ako kanina pa ako bumangon, nagsaing na ako.
Hindi pa, December 15 pa yung apply ko, Sisi Grace. December 15 pa. Hopefully, makapasa na kay Lolo. Tulog pa anak ko, maya gisingin ko dahil may online class. Oo. Dito, tanghali na rin ako minsan nagigising kaso paggising mo, trabaho na. Pasado na yan, bumalik na yung double. Oo nga sana nga, Daddy Bird, sana nga. Nainip na kasi ako eh. 2 million amazing people. Mega love shout out. Thank you everyone. Yung babae ko nasa Manila, nag-OGT. Ano ba yung course niya, si Grace? Wow. Ano ba to? Roque Hyde. Roque Hyde. Mega love shout out. Ang galing naman ng pangalan mo, Roque Hyde. Ayan, may bahag ka na, Roque Hyde. Parang kilala ko to si Roque. Roque Tago, mega love shout out. Tago Baboy. Ang galing naman ito, Tago Baboy. You're welcome! You're welcome! Roque, thank you din sa'yo. Thank you guys sa 2 milyones dyan. Amazing people. Thank you. Ayan, madilim na naman yung kalangitan. Uulan na naman. Maliligo kaya ako sa ulan? Taga saan po kayo, host? Bacolod. Parang kilala ko to si Roque Hyde. I know who you are, Roque Hyde. Sa Himamaylan. Oo, maliligo ako sa ulan. Walang bra. Gawin ko short video. Walang bra. Noong araw ng birthday ko, naligo ako ng ulan. Pagkagising ko, may lagnat na ako at may ubo. Agoy. Baka hindi ka sanay si Grace. Taga Nueva Ecija ako, host. Okay. Salamat, Roque. Drop your link, Roque. Usi si Grace kahit dito. Kahit sabihin natin, hoy, wag no bra ka, oy. O, syempre, magbabra ako. Baka pag naligo ako walang bra, mag-aagawan yung mga aso at pusa. Thank you so much, Roque Hyde. Thank you. Sobrang lamig ang tubig. No. Oo, si Grace, sobrang lamig ng tubig ulan. Taga Nueva Ecija. 2 milyones. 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 2
May pinapagawa ako kaso hindi dumating yung gagawa kasi sama ng panahon ngayon. Nagpapasemento ko sana yun dun sa harap. Malapit po ba kayo sa Carlota? Oo, malapit sa Carlota. Malapit na rin, alam ko rin yun sa Carlota. La Carlota siguro, La Carlota. Maraming tubo dyan eh. Ano, ipasimento mo yung harapan mo? Uy, hindi naman. Paano ka... Ano ba yun? Papasimento ko yung harapan ko. Hindi nasara yun. Hindi, sa harap ng bahay. Kasi nga tumutubo yung damo. Kaya ipapasimento ko. Di atay, harapan, ipasimento. O di nanigas yung... Taga dyan po ang lola ko sa Carlota. Oo, maraming tubo dyan, Roque, sa Carlota. Matatamis kaya ang tubo dyan. Agoy, ako. Pag pinasemento ko yung harapan ko, hindi na mapapasukan yun. Sarado na yun. Wala nang lagusan. Kasi sarado na. Hindi na madadaanan yan. Guys, so gumawa ako ng salad. Ang tigas. Mamaya ko pa makakain to. Ang cute ni Asome, parang siga yung naka-advance suya. Ay, wag ka! Siga yan si Asome. Laging nangahabol ng aso yan, ng maliit. Siga. Nangjujumbag yan.
Thank you, Daskoy. Daddy Bern, thank you.